kaya niyang paputiin lahat ng kadiliman, kaitiman sa ating skin. May pag-asa ng pumuti, girl, ang inyong singit, SIKO, and then TUHOD, girl, dahil as in, super duper, mare-recommend ko itong sunflower oil na to sa'yo. Hola Chrissy, it's me again, Christina. Welcome and welcome back sa ating channel. At kung bago pa lang dito sa ating channel, don't forget to subscribe and i-click mo na rin yung bell button para updated ka sa tuwing bago tayong videos. So, kumusta kayong lahat, Chrissy? So, it's been a while since I had my previous product review. Tinry ko, yes, tinry ng inyong ate girl ang super duper trending na sunflower oil. Yes, I know a lot of YouTubers, content creators like me review and use about sunflower oil, but ibahin nyo itong ginamit ko and itong i-recommend ko sa inyo dahil I super duper love as in. It has a unique ingredients that for sure your skin will really love it, I swear, because it has a lemon extract scent and vitamin E, which is I super duper love dahil nga mas smooth and mas effective itong sunflower oil na to compared to, alam mo yun, ibang oil. Ayan, and this one has a signature scent na kung maamoy mo siya, ay, fake skin, sunflower oil yun, girl, ganun. So, before ko i-share sa inyo, Chrissy, yung benefits and yung kagandahan niya sa skin ko dahil buong katawan, yes, sa buong katawan ko ginamit itong sunflower oil na to. So, before that, let me show you first the product itself. So, let's get to the clip. So, Fate Skin sent me their lovely products. So, they are available at Shoppee. So, add to cart nyo na yan. So, papakita ko na sa inyo lahat na kanilang products na sinend sa akin. So first, they sent me this pure 100% sunflower oil, and this one is 100 ml na siya. Ayan, and it has a lot of benefits. So 19, diba? 19 benefits in one bottle. Ayan, diba? So this one has expiration date na rin dito over here. So up until March 2023 pa siya, and the ingredients, also the directions for use, and also yung kanyang mga claims. So there, ayan, ang dami, and amoy lemon siya, ayan. So yung consistency niya is like this one, ayan. So 2 drops lang yan, and ayan mo, look. Ayan, yung feeling sa skin is, alam mong meron kang nilagay na oil, but hindi siya malagkit. Ayan. And hindi rin siya mainit sa balat. Ayan, so take note, super init dito sa Pilipinas. Alam nyo yun, di ba? So, ayan. Hindi siya malagkit sa skin. And, ayan o, ang ganda niya lang. Ito yung wala, and then ito yung meron. So, may pagka-glossy, dewy yung aking skin na merong sunflower. So, ayan siya. Ayan. So, super ganda neto as in. So, that's the product. So, I super duper love Fate Skin Essential Shop dahil nga, Ma'am Faith Antiado, super thank you sa lahat ng sinend mo sa akin. So, super kilig ako. And this one, etong pure 100% sunflower oil has a lot of benefits na nagawa sa skin ko as in. First, itong sunflower oil ng Fate Skin can lighten up. Yes, kaya niyang paputiin lahat ng kadiliman, kaitiman sa ating skin. May pag-asa ng pumuti, girl, ang inyong singit,
SIKO, and then TUHOD girl, dahil as in, super duper, marirecommend ko itong sunflower oil na to sa'yo, Chrissy. So, to be honest, Chrissy, itong sunflower oil ng Faith Skin, ito siya, ayan. So, naging daily lotion ko na siya dahil nga hindi siya malagkit sa skin, unlike the usual na alam mo yun, baby oil, mga oil, ganyan. So, hindi siya malagkit sa skin. And, ito yung na-notice ko dito dahil nga, nung first kong nag-apply na ito, is hindi siya mainit sa skin. Yung feeling na alam mo yun kapag naglalagay ka ng mga oil sa skin natin, ayan, alam mo yun meron siyang init factor sa skin, which is, alam ko nararamdaman nyo yun, Chrissy, but dito, hindi ko siya naramdaman at all dahil nga super moisturized lang ng aking skin nung nilalagay ko to, and nung nakababad itong sunflower oil na to sa buong katawan ko. So, kung katulad kita, Chrissy, na merong dry, frizzy, and damaged hair, so this Faith Skin Sunflower Oil can treat, yes, kaya niyang ibalik alindog ang ating hair. Naluso ako, ayan, tingnan nyo, nagpakulay ako, and alam ko, prone yung hair ko, and lalo na sa'yo, Chrissy, kung rebonded ka or may color din yung buhok mo, so kung problema mo yung frizzy, dry, damaged hair. So, this one, apply mo lang siya and it can cure yung mga problems mo sa yung buhok. Ayan siya. So, eto, trinay ko rin to sa hair ko and alam mo yun, napakalambot niya. As in, no joke. Super lambot ng aking buhok. Kasi nga, ayan no, may kulay yung buhok ko and expected na may dry, may mga alam mo yon, yung mga split ends niya dito is super dry as in. But, nung nag-apply ako neto sa dulo and then dito sa roots ng hair ko, ayan, so, na-minimize niya yung mga problems ko sa buhok ko. So, eto na, Chrissy, this is it, pansit. Ayan, so, before ko sasabihin sa inyo yung final thoughts ko kung paano ko siya ginamit, kung may nagbago ba sa skin ko, and syempre kung effective etong product na to sa akin. Ayan, so first, let me show you yung mga social media account ng Faith Skin. So, all of those product ng Faith Skin Essential are available siya sa Shoppee. So, add to cart nyo na yan, link down below. Hindi kayo magsisisi once na nag-purchase kayo neto. Ito pa lang, etong sunflower oil na to is legit, as in, super duper. Talagang marirecommend ko sa inyo dahil super affordable lang niya kung katulad kita na alam mo yun, vegetarian and gusto mong mag-try ng mga trending products. This one is the right product for you. First, ginamit ko siya for 7 days straight yon, tuloy-tuloy yon. So, ganito yung ginagawa ko. Paano ko ba siya ina-apply sa skin ko? So, first, sa gabi, tuwing gabi ako nag-apply na to sa buong katawan. Yes, mula dito pababa, down there. Mas nag-focus ako, mas nilalagyan ko ng mas maraming amount ng Faith Skin Sunflower Oil dito sa aking siko, tuhod, sa aking kilikili, and syempre sa aking talampakan, sa aking paa dahil nga matindi ang kanila mga pangangailangan, girl. And alam ko na ito yung magpupuna lahat ng yon, lahat ng problema ko. And tatanong nyo sa akin kung may nagbago ba, naging effective ba itong sunflower oil na to is yes. So again, Chrissy, kung hindi mo naman bet yung nakababad yung buong katawan mo ng sunflower oil gabi-gabi, so pwede mo siyang i-apply before ka maligo sa umaga. So it's either umaga, tanghali, or gabi ka naliligo. Ayan, before ka maligo, ibabad mo muna itong sunflower oil. So ang ginagawa ko kasi 3 to 5 minutes, depende sa free time ko, before ako maligo, nagbababad muna ako nitong sunflower oil sa aking katawan. So yung nilalagyan ko na lang before ako maligo is syempre yung mga parte ng katawan ko na gusto kong mag-lighten ng mas mabilis. Syempre yung aking siko, tuhod, singit, kilikili, and then yung singit ko, doon ako nag-apply before ako maligo ng umaga. So yun, so nirarab-rab ko lang siya dito. After kong maligo, yung feeling na lahat ng parte, kasi nga hindi naman buong katawan yung binababaran ko neto, pag umaga, super lambot niya, and ibang-iba yung texture ng part ng body ko na merong sunflower oil before ako maligo. And then nung after na is super lambot, super supple ng skin ko, as in
parang baby skin, ganun. Super bouncy niya. And take note pala, Chrissy, kapag umaga, kasi nga ako, diba, ang ginagawa ko is nagiging daily lotion ko siya. And hindi naman ako palalabas. Kung lalabas man ako, nagja-jacket ako. Ayan, para protected pa rin yung skin ko. Huwag kayong lalabas na naka-sleeveless lang kayo and then naka-apply kayo ng sunflower oil sa skin nyo. Huwag nyong gagawin yun, Chrissy. Please lang, dahil nga hindi natin hawak ang kapangyarihan ng araw, diba? Kung gaano siya kabagsik sa ating skin. So, mas maigi pa rin na mag-jacket tayo, magpayong tayo, tuwing lalabas tayo sa bahay, lalong-lalo na kung mag-stay tayo sa labas na matagal. Dahil nga, mahal ang mga skincare best para ma-maintain natin yung skin na meron tayo ngayon. And Chrissy, that's how I use sunflower oil sa aking katawan. So, step by step. And nakita nyo naman yung mga pictures, yung mga legit na effectiveness niya sa aking katawan. Lalong-lalo na talaga nag-concentrate ako sa mga dark areas ng aking katawan, and which is nag-lighten up siya and mas nag-improve yung skin complexion ng skin ko. So I hope nag-enjoy kayo sa video na to, and if you did, don't forget to give a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel and click mo na rin yung bell button para updated ka sa tuwing may bago akong videos. So, see you on my next video, guys. So, I have a lot of products pa dito na i-review soon and i-share ko sa inyo, Chrissy. That's it for today, guys. Thank you for watching. God bless us all, guys. And see you on my next one. Bye! Maraming salamat. Appear!